Hi ma, good morning. Kung mama, na mainit na niya. Namahaw na, mga mga ka-viewers, no? Bago na siya panglaba. Sa inyo makita ni Barog kay madlock na siya kamera kay na trending ra ba kuno to yung video. Sungogon siya sa mga tao kung lakaw siya. Dara, nangita na siya sudan. Nangita na siya sudan mga viewers. Dahil namin sudan. Ang hungkab lang diha lang. Ang iring sad, nalingo-lingo dayan ng itag kung ano ang saya yung ablihon, matas iring, dala kabis ko sila oyo ay sod, ngita pa dyan siya, liko-liko dala oyo sa sod ay panguli mas inyo ayo madami sodan may palangko kaya na ako'y lumpia doon hari kabuok. Dala ang mga ka-viewers ay pag video di ako kaya mauwaw ko kaya kung lumpia doon hari kabuok. Dala mga ka-viewers sa kato mga viewers na ko, send town mo stars naskilid sa video, i-click na niyo ang stars dayon, o na mo yung mga Gcash, dara, mahatag na siya dito, madidak ra yung Gcash, o send mo star, kaya aron mapalitan taon tanya tong enhance ka na yung panabang o pork chop o sa kilo, taon sa dagsima-sima in taon siya, no, send town mo star mga ka-viewers, dara, agoy, ginoo ko, ang iro, iyan ang ika-istorya mga ka-viewers, kuyawan ako kay, akong do kaigsuon sa nga akong video gahapon maupod no naay iro ang taon agoy pas iro ako ang ramay na simuhay mo sudan ang agda pa jud ka sa ko dara delikado ni mga ka-viewers kay way na bentaw ni mga kaliwat may nga ani basta managhan na hinoon no na yung ka-viewers langas kay siya baba mo siya galingan sa maisan langas kayo naglaong ka na siya gunahon na mga ka-viewers sa tinood lang kay pagalunis ko na siya ipangadjian patay o pat kabuok pagka humanya pangadji patay na siya giminikюран duha kabuok pag uli ni Esbay nga nung 250 raman kuno ang sulod sa iyang bulsa guol kina siya pamaayo mga ka-viewers ay mo lang kamo send yun mo stars aro into matapakan na to yan na wala nga kwarta kay delikado kita no yung pangadjian ani nga buhi para bata ang taon sa doon na kinoktok tawang na kung sa kaiso na ma atong isda sa aquarium ay dinasan mo kaon naon sa kaani doon sa kaani sa labay hala di kay na mo kaon ang mga isda di sa aquarium disitin la panghinti na sila di kay na sila mga ona patay padong na sila labay ay sa kunyo samok-samok ka disitin kay wa pa jud ko kabob on hantod karon sa akong agi sa minatyan